Hello, kamusta po kayo? Maraming salamat po sa pagbisita niyo po sa channel ulit natin. Lalong-lalo na po sa mga napadaan lang dyan at tumatambay po sa channel natin na to. Welcome po sa inyo. Ngayon po ang ituturo ko po sa inyo ay ang kanta ng December Avenue na ang title po ay Kahit Di Mo Alam. I hope po na magustuhan niyo ito. At kung magustuhan niyo po ang tutorial natin, wag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Kalembangin nyo rin po ang bell button natin para maging updated po kayo sa mga upcoming na guitar tutorials natin. At ulit po, pwede po kayo mag-leave ng mga comment nyo para po sa request, mga tanong at mga suggestion. Maraming salamat po at simulan po natin ang kantang to. Sa kantang Kahit Di Mo Alam ng December Avenue, ang tuning natin ay standard tuning. So, E, A, D, G, B, E. Kailangan natin ng capo at ilalagay natin yung capo natin sa first fret. Okay, so sa intro natin, meron tayong dalawang part. So, yung unang part po ay para pong ganito siya. Okay, para po magawa natin yan, ilalagay lang po natin itong index natin dito sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 fret, 3rd string, 7th fret, yung middle natin dito sa 4th string. Ito yung first chord natin. So, ang strumming natin pala dito is yung tatlong string, tapos yung bass, bass, tapos yung 3rd and 4th sabay. So, parang ganito. Tapos, lipat tayo sa susunod na form natin ng chords. So, ilalagay natin yung index natin dito sa 4th fret, 3rd string. Yung ring natin, lalagay natin dito sa 6th fret, 4th string. Yung third natin na form is ilalagay natin tong index natin dito sa 5th fret, 5th string. Yung index na o yung middle finger natin lalagay natin sa 6th fret, 3rd string. Tapos yung ring finger natin 7th fret, 4th string. So ganun ulit yung gagawin natin. Tapos, magre-resolve tayo dito sa chords na to. So, lalagyan natin yung index natin sa 4th fret, 3rd string. Yung middle natin, lalagyan natin dito sa 5th fret, 5th string. Tapos, yung ring natin, lalagyan natin siya dito sa 6th fret, 4th string. Okay, so kung kukumpletuhin po natin yung phrase na to, para po siyang ganito. Okay, yung second part po ng intro natin, para po siyang ganito. Two times po natin gagawin yun. So, kung gagawin po natin siya, para po siyang ganito. So, A, nasa A po tayo. Tapos, strum lang po natin from 5th hanggang sa 1st string. Tapos, gagawin po natin, kalabitin po natin tong 1st string, tsaka yung 3rd string. So, tapos po, tatanggalin natin yung pinky natin, kakalabitin natin yung second. So, para po siyang ganito.
So, imbis na kalabitin natin yung second fret, i-strum natin siya para mag-ring yung chords na matitira na yun, which is yung A9. So, ulitin ko po ulit. 2 times po natin gagawin yun. Tapos, didiretso po tayo rito sa D major 7, sustain 2. Ganun po ulit. Okay, i-strum po natin. Tapos, 1/3. Tapos, tatanggalin po natin to. Yan. Ulitin ko po ulit. Okay, so kung kukumpletuhin po natin sila. Sa verse po natin, ang chords po natin dito ay A9, A major 7 sustain 2, which is kung ito yung A major 7 natin, tatanggalin lang natin tong ring finger. Okay. Tapos, D major sustain 2. So, kung ito po yung D major natin, yung tatlong yan, tatanggalin lang natin yung nasa baba. Tapos, D6 sustain 2, which is tatanggalin naman po natin ito. Itong middle finger. So, matitira lang yung index. So, 2 times po natin gagawin yan. So, kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Ipikit mo man ang iyong mata, di pa rin naman nag-iiba. Sa refrain po natin, ang chords natin dito ay F sharp minor. Tapos A9. Tapos balik po ulit tayo sa F sharp minor. Tapos E. Yung F sharp minor po natin, ang form po natin dito. Lalagay lang po natin yung index natin dito sa second fret, third string. Tapos yung ring finger niya po, 4th fret, 5th string. Yung pinky, 4th fret, 4th string. Okay, yan po yung form ng F sharp minor natin. So, kung gagawin po natin sila, para po siyang ganito. Kulang pa ba ang mga ulap sa langit at buwan, di mababalik sa tingin ng ulan. Ang chorus po natin ay A9, A major 7 sustain 2, D major 7 sustain 2, tapos E. 2 times po natin gagawin yun. So, kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Sa bawat saglit at masaktan, kahit di mo alam, subukan ulit at pagbigyan ating nakaraan, kahit di mo na alam. Sa instrumental po natin, ang chords po natin dito ay F sharp minor,
A9, tapos F sharp minor ulit, tapos E. So para lang po siyang refrain. Gagawin po natin to 2 times. So kung tutugtugin po natin, para po siyang ganito. At yan po yung buong kanta ng Kahit Di Mo Alam ng December Avenue. Sana po ay nagustuhan niyo po ang tutorial natin na to. Kung meron po kayong mga tanong at mga suggestion, huwag niyo pong kakalimutan na pwede po kayong mag-iwan sa comment section below. At ganoon din po kung may mga request po kayo na gustong matutunan tugtugin sa gitara. Maraming salamat po ulit. At kung magustuhan niyo po itong guitar tutorial natin, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. At ganoon din po, na-hit niyo po ang bell button natin para lagi po kayong updated sa mga darating pa pong guitar tutorial natin. Maraming salamat po at magkita-kits po tayo ulit next time.